Ito yung message ni Mami at Daddy para sa'yo. Hello, baby She. Happy 7th birthday, Shinto. We're so blessed to have you. Time flies so fast, baby ka pa nung umalis ako. And now, I can't imagine, pag-uwi namin may dalaga na kami. Pasensya ka na ha, at wala kami ni Papa. Sabi mo, sa tabi mo, sorry kung di mo kami makasama sa lahat ng mga naging achievements mo. Kung alam mo lang, we're very so proud of you, Shin. Sorry dahil wala kami sa tabi mo sa mga special occasions, especially sa mga lumipas na birthday mo. Sana maintindihan mo kami ni Papa at di ka magtampo sa amin. Miss na namin ni Papa. Kunting tiis na lang, magkakasama na din tayo. Sobrang hirap sa amin, lalo na pag makikita ka namin umiiyak at sinasabihan mo kami na umuwi na. Pero wala kami magawa kundi maiyak na lang dahil sa sobrang bigat sa kalooban. Love ka namin ni Papa at super miss ka na namin. Love you so much, Shinto. Ayan, baby, meron ka bang gustong sabihin kay Mami at Daddy? Ayun, speechless si baby. Bukod dyan, meron din pinadalang gift para sa'yo. Gusto mo bang makita na yung gift? Opo. Ayan, hintay natin si Kuya. Ayan, malaki. May biya ka na po, mas ano naman ang gift na yan? Wala pa, hindi pa daw alam ni baby. Ngayon baby, akin na to, tapos buksan mo yung gift ha? Tirain mo yung gift. Ay, tama. Raise your voice, let us sing. It's the message that these songs can bring. Around the fire, around the tree, singing carols of memory. Hindi mo buksan ni baby, masyadong nakaano yung ano. Ready to sing a Christmas. Oh, memory of Christmas tree. Sasamahan ka na yung kuya. Yehey! Yan na yung matagal mong pangarap eh. Ayan. Sabi ni Mami at Daddy, ano yung wish mo pag birthday mo? Tama ba? Ayan, anong nararamdaman mo ngayon? Ayan, masaya si baby. Siyempre, bukod dyan, pwede po ba natin siyang kantahan na lang ng happy birthday para mas lalo pa siyang sumaya? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Mabilis naman ba? Sabay-sabay tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Sakay dito, sakay dito. Happy birthday, happy birthday. Baby,
Super blow the candle. Ayan, talakan natin si Baby Shinton. Bukod dyan, baby, mayroon ka ng piano, di ba? Yung wish mo pag birthday mo. Meron pang isang surprise si Mami at Daddy para sa'yo. Samahan niyo ulit ako bumilang ng 3, tapos sihilahin ni Baby Shinton ito. Ayan, bilang mo tayo ha. 1, 2, 3. Bilang mo, baby. Ayan, bilang pa. Sige. Shen, hati tayo. Ayan. Palakpakan natin si baby. And once again, happy 7th birthday, baby. And happy New Year from Ulala, San Carlos po. Baby picture na lang.